What's up, guys? Welcome back to my channel. Hi, my name is Larry and this is my friend Rex. Napaka-enthusiastic niya. By the way, guys, I know I missed you a lot. It's been like a year since my last upload and I'm so sorry and I miss you too. By the way, guys, magti-change tayo ngayon. As you can notice, magtatagalog na ako kasi lahat nung mga previous na uploads ko, gusto kasi ng mga may nagdi-DM sa akin na gusto na daw nila Tagalog or yung may subtitle, yung kasi Bisaya naman ako, di ba, yung mga previous vlogs ko at saka nag-i-English a little bit. So, yun, gusto nila na mag-Tagalog or kundi mag-English straight para maintindihan nila. Eh, hindi naman ako marunong mag-English straight, kasi naman ang hirap din, manunusblade kayo, manunusblade din ako. Kaya pagpasensya nyo, din kayo, masasanay. Yun yung words. So, for today's vlog, guys, as you can see on the title, gagawa kami yung whisper challenge, yung guess that word or phrase, yung challenge while naka-headset at yung may, music, at saka i-guess namin yung word. So, if hindi makaguess ng word for 5 times, may consequence. Consequence. So, may consequence tayo. Kung ano yung consequence, ito. Ang consequence ay, sa susunod na vlog, sasayaw. Huh? Yes. Sasayaw. Yun yung consequence sa susunod na vlog. Okay? Susunod na vlog. So ito na din yung last na vlog. Hindi na natin to dudugtungan or may pa siya, may another vlog. So yun. So let's start and mag-start tayo sa challenge. Let's go. So by the way, guys, to those that are still new to this channel, please subscribe and hit that like button, share it to your friends, and turn on the notification bell button so you'll get notified in my every uploads. Okay, thank you. So let's start. Let's start. So let's do bato-bato pick. Ang pinaka trending na bato-bato pick kasi walang kamatayan yung bato-bato pick. Okay, kung sino ang mauuna, yun yung magpapahula or huhula. So yung mananalo ng bato-bato pick, siya yung magpapahula. Okay, let's start. 1, 2, 3, go. Bato-bato pick. Winner, baby. Yes. So let's start. Ikaw yung for 1 minute lang to, ha. Mag-set ka ng timer ito. Yung music talaga natin dapat talaga bonggang-bongga. Rinig ko pa yung music. Mag-set tayo ng timer. Okay. So, wala pa tong dayaan. Hindi niya alam yung mga words na i-guess. Ipapag-guess ko sa kanya. Kaya yun. So, mag-set tayo ng timer. Yung timer natin must be 1 minute. First word. Napakasimple ng first word. Okay, let's start. Okay, timer. Start now. Kumukuti-kutita. Ang bilis. Ang galing mo dito, Ben. Okay. Correction. Correct. Next. Okay, next word. Ingay. Di kapan. Ketchup? Ito lang. Patalastas. Patatas?
Patalastas. Pa. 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 Ba. Pa. Ba. Patalas. Bata. Tas. Batatas. Wait lang. Patalastas. Patalastas. Ikaw saba ba ni? Sige, go. Ang ingat siya. Sige, go. Okay, for the third word. Yaw siya ako na yung masubo. Yan ipapalit. Istorya na natin yan. Ang tangon ng ito. Okay, for the third word. Timer starts now. Ano ito? 20 bilon. Kay! Kagilas-gilas. Kagila-gilalas. Yes! Sakto ba? Kagila-gila. Yes! Okay. Correct. Bakit ang galing niya dito? Are you cheating? No! Okay, next. Parang naman tong ano, parang ka-challenge tong challenge natin. Sige, 1 minute. Ito pa gano'n. Timer start now. Kagila-gilagid. Kagila-gilagid. Lalaki? Kagila-gilagid. Kagi. Ga. Ka. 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 Da? Ra? Kagila-gilagid. Laing? Kagila-gilagid. Kagila. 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 Gilagid. Gilagid. Kagila-gilagid. Kagila-gilagid. Yes. 4, 3, 2. Ano ba yan? Wala na bang ka-challenge to? Ay, busy ganito. Tag 2 points na po kami. Yes. Next. Ano ba yan? Nag-start na ka? Hindi pa. Pang ilang words na to? Amote mo ko ng Okay, let's start. Anyway, i-count na lang natin mamaya. Okay. Nawala. Di maka. Di kanila. Di ka pa. Di ka paniwala. Di makapaniwala. Yeah, guys. Boring na kaayos siya. Okay. Our next word. Next word. Timer starts now. So, ano to? Titigan? Wait lang. Ganso. Ang time ko, Tim! Karaniwan. Kagaliwan? Karaniwan. Kagaliwan.
Kagr. Kagr. Karaniwan. Kagariwan. Karaniwan. Karaniwan. Kara. Niwan. Karaniwan. Ah, Yes. Ting ting ting. sige ako sa Ingay. So, ile-level up na natin yung ano, yung difficulty. So, ito na po yung word. Timer starts now. ha? Kulang. Gulaman. Kulang ang mga pinggan. Ha? Kulang ang mga pinggan. Go? Ko? Kola? Kulang ang mga pinggan. Walang Kulang kulay? ang Ko? mga Kulay? kulang Kulang. ang Kulang ah. Kulang ah. O na, ay? Oh my god, time is up. O saan ay? O saan? Kulang ang mga pinggan. Pag-sure ko di kataas, ana, uy. Ganun talaga. Kasi, dapat kasi level up na natin. Go. Timer starts now. Dalampasigan. Lala move. Dalampasigan. Lalabasian. Dalampasigan. Dalampasigan. Yes. Well. Okay. For the next phrase or word, ito. Timer starts now. Okay. Suman-suman. Siopaw, siomay. Siopaw, siomay. Siopaw, siomay. Somali. Siopaw, siomay. Sioman. Oh! Almost! Ano dahil? Siopaw, siopaw. Hindi mag-focus. Siopaw, siomay. It's siopaw, siomay, suman. Kasi shuman. Wala naman shuman. Okay, dalawang mistake na po. Sasayaw na siya. No. Ano na lang guys, pag may tatlong hindi siya mas mahulaan, sasayaw siya. So, kuntian natin yung yung mistake para mas exciting. Sa susunod Ikaw na na, vlog. Okay? Sasayaw siya sa susunod na vlog. Gusto niyo ba topless? Pow. Timer starts now. Nakakapagpabagabag. Nakaka
Bag. Nakakabag. Wala na. I just can't accept it. Okay. Ano ba yun? Nakakapagpabagabag. Ano naman yun? Timer starts now. Ha? Ba? Aba. Aba? Mapa? Mapa ba? Ano naman? Ba? Aba? Apa? Ano sabi yun? Aba. Bababa ka ba? Baba? Or aba. Bababa ka ba? Baba? Ano yung word? Okay, tatlo na po yung mistake niya. Doon na po tayo nag-i-end yung video natin. Sasayaw po siya. Ano ba dito sa camera? Sumasok sa camera. Bababa. Ay, bababa. So, that's it guys. So, natalo siya. May mistake siyang tatlo. So, ang gagawin niya on our next vlog is sasayaw siya. Ng cha-cha bunti. So, sasayaw siya sa next vlog natin. At tune in po kayo kasi maganda yung next vlog. Char. Ngayon lang yung hindi maganda. Sana po nag-enjoy po kayo sa aming video. And if you did like this video, please give it a thumbs up. Subscribe to my channel and hit that notification bell down below so you'll get notified in my every upload. So guys, pag-comment na kayo kung ano pa yung gusto nyo ipagawa sa amin kasi willing naman po kaming gagawa. Wag lang yung pong bababuyin nyo po kami. Kahit baboy na po ako. Ganun. Huwag niyo po kaming bababuyin. Okay lang namin gagawa ng kahit anong challenge. Yung pang indoor lang guys, ha? Kasi hindi tayo pwede lalabas kasi you know na meron sa labas may mga doon, danger. There's a danger outside the window. Char. So ganun. So hindi tayo pwede lalabas kasi nga nagpapalo pa tayo nung yung ECQ kasi ECQ pa dito sa Cebu. Kaya ganun, stay put muna, wala munang lalabas. Magkamatayan na. Char. Yung lalabas lang yung may quarantine pass, okay? Kaya kayo din diyang nanonood ngayon, especially sa mga nag-ECQ pa, stay put na din kayo guys kasi wag na kayong lalabas ng bahay kasi para matapos na tong problema to. Diba? Yes. Kasi pag maraming lalabas, di maraming chance na maano tayo sa virus. Kaya, stay at home, stay healthy, drink a lot of water, drink your vitamins, and keep yourself protected. So, yung mga mask, yung mga yung mga face shield, yun, gamitin nyo po yun. Huwag po kayong lalabas na wala pong mga ganun. At yung alcohol po nyo. Okay? So, I guess I'll see you in my next one, guys. Don't forget to be happy always. Okay? Love, love, loves. And be kind to one another. Bye!